Alô? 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 Olha, então eu quero copiar ele novo. Dili? Dili? Nga nga kuwa ole kay nga eki angi akuwa. Se o que faz yaku dili? Kuwa makuwa isa sa lata nga ekwe dili may ganyan. May follow mo ba? Dili si ay mo balik. Kaya kumaingaw wala ang nailang kalakap. Kaya maayok yung nakuha ayok kape ya. Walaw kili. Maayon. Ako umang fay sa kamari su may sungko ko. Dalo ko fay sa sungko ko. Nabali. Yang nga eki ang yak wa kele mang kuel ho. Kalau nga mes kamalo vi fengo nga yagap ay. Kwa isi mal fengo ang doray ngovi. Wala ulong fayava. Ake may masa va ele kay law mo sa umof kan yun ay. Pila va usung coffee ni po fa si kamao nga. Ay isa lo famous kamalo ng ikos ka po ay. Sa aula lima. Isa lo famous kamalo ali so. Yang ala vea foi dai lo kong ni nga ko lo vai ko e kong ni e fali si pengi vera pa ko pisiri ama ko fa. Kaya kure kellere ari inga yedi ire. Isua ari inga fayari se va ai ko sua vayar. Ai wa ai umelo makwa ma fa nga wi ar sua aso. So ai ko mai nga sua vai ma. Sorry. Ede wa se sua vayar. Chat. Isa o de kala de valede. Que ya le mare upasasa iro mare ala.